Pacham recipe, Bicolong Oragon Team Palang Makamsur. Subscribe my channel. Ming Ming Meow. Ayan mga kacham, mayroon na naman akong ibabahagi sa inyo na yung sinasabi ko sa inyo na pwedeng kay kanon sa Bicol ng mga maalasom kung mahilig ka mo. Bukan na naman kita sa indong ibabahagi mga kacham para kung makadigdig ka mo sa Bicol, aram ni doon pwedeng si baon. Iyo, madya, iribahan kita, madya ka mo. Yan, mahagi kita dito sa umahan, yung sa palayan. Ay mga kacham, nakita ninyo yun. Ayun, nahiling nito. Iyo po ito. Dudumanan tayo, magkakakan lang ka itong sinasabi ko sa inyo. Yan sabi ko sa inyo mga kacham na hindi lang kayong magpanood sa mga videos. Tadakol pa akong itatao sa indo na magagaya na video. Ayun, unti na naman sa usapan ta. Sinamumulaag na sili-sili, kambikol. Sili-sili. Madya na kamo. Baka na. Dikit-dikitan pa kita patibalnas. Ini na mga kacham, baka na naman eh. May damulag. Ini mga kacham, aranin na kita. Yun na nih. Baralbagan na naman. Yun na nih mga kacham. Sabi ko sa indo. Ano siya? Kundi, paano kita kani magkakakuha? Masakat kita mga kacham. Para makakuha kita ng bunga. Lubanta, tabakan mauduan ng ido. Mga kacham, masakat kita. Ato kami muna. Grabing kalamintas, grabing tanga, grabing langgam. Dahil nalagod, joke lang. Manap na lang kita mga panukdol. Grabe ng tanga. Unti, yan grabe ng tanga. Dahil na po kita masakata uruk-ukan kan ang bayag ta. Mahanap na lang po kita ng panukdol. Ay, unti. Sabi pa, unti na. Naka-prepare na talaga mga kacham. Unti na kacham mo. Hop. 1-0. Ay mga kacham, aram nung protas na ni. Sa Bicol, pig-apot po ng katmon. In Bicol, tinatawag po itong katmon mga kacham sa dahil po nakakaararam. Okay, ini sinasabi ko sa inyo. Masiram ni, maalsum. 1-0. Onte na bakbakan na ni pili pa niya.
Namon. Mapagal magku ang mga katyam. Kaipuhan. Para sa inyong mga katyam. Anda tayo mag-sacrifice. Dali, oh. Sinasabi ko na sa indo. Yung mga dati kong teknikan. Hop. Eight na siya mga katyam. May limit lang tayo. Ganda ko. Mga katyam. Tama na yan. Bapayan sa kacam na pigkikakan. Kunti. Burak. Balik na. Kan ako. Nakakarma tayo mga katyam ha. Ano yung saro? Mungkin na. Iba ko mo. Saya lagi ni. Maulugan kita mga katyam. Munti na mga katyam. Iyon na ni. Ayun mga katyam. Munti po siya. Arog siya kami. Yan na yung kinuata. Yung mga katyam ha. Parang lollipop. Sausaw natin dyan. Ayun. Yun na ni. Si Ramon. Kumbulas. Okay. Hindi. Tatampo pa sana. Kacam. Siram tu nama aja na. Kung ngarak ka. Okay. Yan na. Kunin na mga kacam. Pupuunan tanang karakanan. Unti mga kacam. Ini. Yan. Ini si sinasabi ko sa Indo na piling kanon ni sa Bicol. Aram ko mayo ka dyan sa Indo. Sabi ko lang ka na nagkahiling. Ngayon gusto ko pong share sa Indo na inimportasan ni pwede pong kakanon. Unti, burak. Pwede man ining kakanon. Yan mga kacam. Yan ako. Yan. Yan. Pwede siyang tanggal mga kacam. Itong nasa ibabaw lang. Masiram kayo ng ubak. Yan. Yan. Ining ubak kayo ni mga kacam. Yan. Yun na ni. Sasawan ta.
Siramon talaga mga kacham. Pag yaong ka sa province, yun eh, daw sa'yo ka maghiling ning ano, uga ka biling ka kanon. Mga kacham may buro-bulbul. Yan. Natanggal yan. Yan mga kacham, ayun siya. Yan, ito siya mga kacham. Hindi ko alam kung alam niyo ito sa mga kauragon ta, saka sa mga nagpapanood kang video ko na bakulang uragon. Salamat po sa inyo. Yan. Sulod siya mga kacham. Maasum, nalusum. Pero nawara kan sa tuyang sausawan na patis. Tranquilo ang buhay ni Pacham. Maradya na kamo mga nonoy, mga nini. Mayroon akong banig guys siyang 10. Walang nakahiga, lahat nakatayo. Ang nainitan mag-electric pan nang umiikot ang iyong katawan. Kung wala kang makain, gala-gala ang mata. Mayroon dito, katmun pa. Mga kacham. Solve tayo. Solve na naman ito mga kacham ang tanghalian. Yaman. Siya mga kacham. Ayun. Makunat ang buyo. Siya. Yan ang pigsabi ko sa Indo, kakan hindi sa probinsya. Di ko aram man kang gabos na mga kauragon ta. Pero aram ko din ni aram ka mga taga Maynila. Ayan, siya mga kacham. Siya. Siram. Hindi naman kacham exciting. Yung flowers na. Ito yung flowers ng anong. Yan siya mga kacham. Baka na ito mga kacham. Titikman natin mga kacham kung anong malasa nito. Ngayon din lang daw ko kakain ito. Tingnan natin kung malasa ba. Uko rin siya mga kacham. Sarap din pala yung bulaklak ng katmun. Kaso hindi halata sa mukha. Parang napipilit na lang mga kacham. Ayun mga kacham. Ubus na. So sinasabi ko sa inyo ng mga libreng pagkain dito sa Bicol. Basta wala, hindi ka lang tamad. Ayun, pumunta ka kung saan na bukid. Meron ka makakuha ang pagkain. Ayun siya mga kacham. Yung kinuha natin. Di man ako na ano naman. Ayun mga kacham. Ayun. Kapaalam tayo ulit. Ayun, bago tayo magpapaalam, gusto ko munang sabi ko nga sa inyo, pag hindi natin kilala yung isang lugar, magmay tayo ng pasensya. Ayun. Salamat po. Tabi-tabi po. God, thanks sa blessing na naman ito na binigyan nyo sa amin.
Sana marami na manood dito sa videos ko. Sana manatili pa rin kayong magpanood ng video ko. Dakol pa po akong isi-share sa inyo ng mga may halong kalokohan ng mga video. Mga cham, mapaaram lang kita sa inyo. Salamat po sa pag-natilin doon, pag-subscribe yung mga channel ko. Arigatou gozaimasu. Thank you very much.